ito na yung pinakamurang budget phone ni Samsung, ang A01 core. Original price nito 3,990, pero nag-less pa siya ng 1,000 pesos. So i-unbox na natin. Sa loob ng box, yung phone mismo. Sa loob ng maliit pa na box, quick start guide, headset, charger, at saka yung ating panundot. So ito na yung phone. So pinakaunang napansin ko sa phone na to is yung size niya. Napakaliit. Maganda siya hawakan sa kamay. At yung weight niya napakagaan. Dahil yung material na ginamit sa phone ay plastic. So hindi siya madulas. So sa left side ng phone na to is yung SIM tray tsaka memory card slot. Dual SIM na rin yan. Sa baba naman is yung headphone jack, microphone, micro USB port tsaka speaker grills. Sa kabilang side naman is yung power button tsaka volume rocker. Sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe dyan sa aking channel, parang awa nyo na, mag-subscribe na kayo. So dito na tayo sa camera. Yung camera niya sa likod ay may 8 megapixels, autofocus, tsaka may flash na rin. And then sa harap may 5 megapixels na rin siya. So wag na nating patagalin guys, i-on na natin yung phone. So kung tatanungin nyo ko guys kung sulit ba yung phone na to, so para sa akin sulit talaga guys. Sa halagang 2,990, hindi na tayo biniti ni Samsung sa mga specifications ng phone. Tsaka sa halagang 2,990, hindi ka na rin talaga mag-expect na pang flagship yung mga specs niya. So kung gusto mo ng phone na madaling gamitin, tamang tama sa pang call, pang text, so tamang tama tong phone na to para sa inyo. At sana nagustuhan nyo yung maiksi kong video, saka mag comment lang din kayo kung anong sa palagay nyo, kung sulit ba or hindi yung phone na to. At huwag nyo palang kalimutang mag-subscribe. Hanggang sa muli.